Guerrilla Podcast Syndicate production. UsapangCQ is a weekly talk show about the life of OFWs during the time of pandemic. Veteran foreign affairs journalist turned financial advisor Malou Bartolome talks to OFWs themselves and migration specialists to check out what's the current situation of OFWs, how the COVID-19 is affecting their livelihood, understanding the environment they are in, and how they can move forward despite the lingering uncertainty. UsapangCQ with Malou Bartolome. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan po, I'm so excited. Magandang umaga po sa Amerika, sa mga nanonood dyan sa akin sa Amerika. At magandang hapon sa Middle East, magandang hapon din sa Europa. Kumusta na po kayo? Kumusta na po ang mga buhay-buhay natin dyan? Ayan, sino na po ang mga nasa aking Facebook Live? Tingnan natin, sino mga nandito? Kanina nakita ko na si Jeannie. Yan. Jeannie May. Kumusta po? Good evening, sis. Elvis Talosig. Hi. Hi. Yung kamag-anak ko yan sa Middle East. At for all the fathers po, advanced happy Father's Day tomorrow. Ayan. Advance Happy Father's Day po sa aking papa. Happy Father's Day sa aking husband na si Noel. Yan. Okay. So, sa mga nanonood po, kumusta naman po ang buhay natin? Yan. Ano po ang natin ngayon? GCQ? GCQ po ba pa rin tayo? O yung the rest of the country ay MGCQ na. Yan po. So, ilan po sa atin mga dito, mga parents, yan, type po dyan sa ating Facebook parents. Sino po sa atin dyan ng medyo kinakabahan na? Anong mangyayari sa ating edukasyon? Ano ba yung, nandilito na ba tayo sa blended learning? Ano ba yung online learning? Ano ba yung homeschooling? Di ba kayo nalilito dyan? Type nyo po, nalilito na. Type lang po sa comment box, nalilito na. At, okay, just for our first-time viewers po, ako po si Malou Bartolome at ito po ang UsapangCQ. Okay, UsapangCQ, CQ stands for Community Quarantine. Yan po ang ating version ng lockdown. Yan, different controls. Nag-start po tayo sa ECQ, Enhanced Community Quarantine. Parang ano rin po, parang circuit breaker sa Singapore, parang sa Amerika ang tawag nila doon ay yung you stay at home. Ayan, stay at home orders. Yan. Kanya-kanya po ang tawag diyan. Pero in a lot of ways it's just lockdown. Everybody should be quarantined at home. Ayan po. So, pang ilang buwan na po ba natin to? Parang magtatatlong buwan na yata tayo dito. So, for the next 40 minutes, ito pong UsapangCQ ay pag-usapan po natin dyan, ano po yung distance learning na yan? Yan, ano po ba? May difference ba yan sa online learning? May difference ba yan sa homeschooling? Kasi parang kung i-google mo, parang pare-parehas lang, di ba? At meron din pong tinatawag na unschooling. Nako, ano po ba yung unschooling na yan? At ano po yung mga plano ng gobyerno? Kaya makakausap po natin dyan ay isang taga-Deped, ang aking kaibigan. Tapos, isa po pang pag-uusapan natin ano po yung mga kakaharaping problema ng mga magulang, lalo-lalo na po yung mga magulang, tsaka mga estudyante, ngayong pasukan. Ayan. At ano po ang pwede nating gawin? Ano po ang pwede nating maambag para po ma-improve po ang ating ito nga ang sitwasyon natin ngayong may pandemya. So, bago ko po mag-start na introduce ang aking mga guests, ang introduce ko po muna sa sarili ko para sa mga first time na nanonood po. Ako po si Malou Bartolome. Ako po ay 25 years na nasa media industry. Unang-una, reporter po ako sa isang broadsheet newspaper. Naging news editor din po ako sa isang television network.
Tapos, nung na-realize ko, parang kailangan ko nata ng more freedom para sa aking mga anak, para may oras ako sa aking mga anak. So, I found insurance industry to be a little bit more flexible than the rest of the other possible mga karera ba or business. So yun, trinay ko ngayon to. Kaya napunta po ako sa ProLife UK. And pagdating ko po sa ProLife UK, nakita ko po na ang mga karamihan sa aking mga clients ay mga OFWs. Kaya po itong ng pandemic, parang feeling ko, ay sige, baka pwede yata akong magkaroon ng ganitong sharing sa mga OFWs natin through Facebook Live. So ayan, maririnig niyo po minsan mga anak ko, pagpasensyahan niyo na po. Talagang work from home, di ba? So, dalawa po ang ating guest. I'm so very, very excited. Dalawa po ang aking guest ngayon. Imagine, talagang last week na nagka-problema pa ako sa internet. Ganun yata magiging problema rin ng mga teachers, no? Pagdating, at saka mga estudyante, pagdating ng distance learning na pagdating ng pasukan. So, introduce ko po muna. I have Weng Enriquez-Bagadion. Pasok ko muna si Miss Weng. Hi, Miss Weng. Hi, Malou. Hi, Miss Weng. Good evening. Okay. Miss Weng here is the foremost expert in our e-learning and publishing. Yan, hindi pa iniisip ng gobyerno, naisip na niya yan. She's currently the Chief Executive Officer of Media. Hindi naman. Oo, pero iba yung naisip sa ginawa, right? So, pag-usapan natin yan mamaya. So, sa Mediamatic, 13-year-old multinational company, hindi lang po yan sa Pilipinas. At nagpo-provide din po sila ng mga digital creative services sa mga markets, English-speaking and Spanish-speaking, di ba? Spanish-speaking markets of Asia, North America, Latin America, and Europe. So, she's also founding president of the Creative Economies Council of the Philippines. It's a non-profit private, tama ba, Ms. Weng? Tama ba itong binabasa ko? Non-profit private sector-driven umbrella organization. Yes. Yan. So, she's also a former president of the Animation Council of the Philippines. Oh, di ba? She's wearing a lot of hats actually, and she's really a very good friend of mine. So, shout out sa mga taga Plaridel dyan sa De La Salle. Ayan, editorship po namin yan. Yun ang pinaka-important na bahagi ng introduction. Okay. So, I'm also privileged here to have, pasok ko si Miss Sherelyn Laquindanum. Pasok, ma'am. Dali, add to stream. Hi, Sher! Hello! Hi, Sher! So, Sher here is our... Hello. Hello, thank Narinig you. niyo ba ako? Napilitan ka lang yata, di ba? I can hear you, Sher. She is the head of the Public Affairs Division of Mimaropa, Deped. Ayan. Mimaropa stands for, alam ko pa ba ang geography ng anak ko? Sige, alam niyo ba? What's Mimaropa? Mindoro. Mindoro Oriental, Mindoro Occidental, tama ba? Ma is Marinduque, Ro is Romblon, and Pa is Palawan. Oh, di ba? Correct. Kabisado ka pa. Perfect. Kaya friend ko yan kasi, friend ko to si Michelle kasi nung nagjo-join siya, sabihin ko ba, mentor ko yan, si Ma'am, My si God. Miss Malou. Mentor ko yan. Oo. Sige, ito ang triumvirate ng mentoring. Si Miss Weng ang mentor ko. Ako ang mentor ko. Diba? Ganun naman ang learning eh. Meron ka dapat mentor, merong mentee. Tama ba? Okay, Like so what you hear so salamat far? sa, Make sure you never miss a show by clicking the subscribe button now. This podcast is made possible by listeners like you. Thank you for your support. Nagka-problema Now, tayo back last to the week. show. Pasensya na talaga kasi ang internet connectivity ay super fabulous, di ba? So, Correct. Michelle, dahil ikaw ang aming DepEd, yan. Natatakot Maraming na ako. nakikinig ng mga ma'am. Natakot ka na bigla. Michelle, di ba, 18 years ka sa DepEd. Ayan. Anong kakaibang kembot ngayong taon na to?
Kakaiba kasi syempre new normal na. Yun ang tinatawag nilang new normal. So normally, sa mga previous years, by this time, nasa school na ang mga bata. Pero ngayon, nasa bahay pa din tayong lahat. Oo. Umaasa na magkaroon na ng vaccine para matapos ng lahat ng ito. Speaking of vaccine, di ba? There was a time na si Presidente, sinabi na niya na hindi talaga magkakaroon ng face-to-face nang walang vaccine. Tama? Yes. Tama. So for a while, parang sabi ni Secretary Briones, medyo hindi pa pwede, baka pwede pa. Until finally, mga 2 weeks ago, I think that was 2 weeks ago, she relented na, sige, tama, wala talagang face-to-face. So ano ngayon ang bala? Blended learning. Ano ba yung blended learning sabi ni Secretary? Actually, yung sinasabi kasing blended learning, pwede kasi siyang combination of the different modalities na pinaprepare ng Deped. Before, yung nabanggit nyo, before kasi, initially, meron talagang kasama sa modality yung face-to-face. But after the declaration of President Duterte, so, in-scrap na yon. Definitely no face-to-face interaction habang walang vaccine. So, ngayon, meron tayong yung tinatawag natin na distance learning na ang distance learning includes online learning, yung mga radio-based instruction, TV-based instruction, saka yung modular learning. Pag sinabi kasing blended learning, pwede kasi siyang online learning and then modular. Yun yung sinasabi nila na blended learning. Modular, ano ibig sabihin ng modular? Depende kasi siya sa context ng bata din eh. Kaya, yun nga, nagiging misconception kasi ngayon na kapag walang computer, walang laptop, walang internet. Ayan, oo, yan na talaga. Hindi na pwedeng mag-aral ng bata. Hindi na pwedeng mag-aral ng bata. Pero kasi, Deped is preparing... Like what you hear so far? Make sure you never miss a show by clicking the subscribe button now. This podcast is made possible by listeners like you. Thank you for your support. Now, back to the show. Self-learning modules that will be distributed to the children doon sa mga hard-to-reach areas na talaga namang walang internet, walang connection, at syempre yung walang mga gadgets na sinasabi nila. Hindi siya naka-base na mag-aaral ako dahil meron akong computer or laptop. Hindi siya requirement. Hindi siya requirement. Okay. Pero doon sa mga bata na meron, online learning will be offered to them. Pero kung wala, they will be given the printed modules for free. Na yun lang pag-aaralan na ngayon ng mga bata sa kanilang mga bahay. Yung mga modules na yan will be delivered to the homes of the children. Hindi sila kailangan pumunta ng eskwelahan para kunin yan. So, it will be delivered to their doorsteps by the teachers. So, okay, balikan natin. Online learning is kailangan may computer, merong internet. Online learning is just one of the meron ako pinadala sa'yo, Miss Malou, na parang may linalabas ang Deped na parang algorithm para madaling makadesisyon ang mga magulang. Nakita mo ba? Pinadala ko sa'yo yun eh. Hindi. Sige. Hindi. Ano mo na, for those na ngayon pa lang. Learning delivery modalities, yun yung tinatawag sa DepEd. Kasi ang DepEd came up with a learning continuity plan na pina-approve sa IATF and then eventually it was approved by the President. So yung learning continuity plan na yon, ang laman nun, yun pong mga mechanism kung paano ipapadaloy ang edukasyon for this school year na walang face-to-face interaction. So yung learning algorithm na yon, tinatanong doon, meron ka bang laptop, meron ka bang desktop, meron ka bang internet sa bahay, parang parang survey. Kasi nagkaroon din ng survey ang DepEd before. Kaya pinapakita ko na yung sinare mo sa akin. Yan. Nagkaroon kasi ng malawakang survey din ng DepEd before coming up with the learning continuity plan. Kasi we want to know kung ano talaga ang anong tawag dito? Situation from the ground. Ano ang situation from the ground? Ilang mga bata ang may computers, ilang bata ang may laptops, at ilang lugar ang may cell site. Minsan kasi yun ang problema. Walang mga cell site
sa mga Oo, lalo na lugar. dyan sa lugar mo, Oo. Malawan, Lalo di na, ba? oo. So, Romblon. kahit na meron silang gadget at kahit na meron silang, yan, yung mga laptops na yan, hindi rin nila magagamit kasi there will be no access to, to connection, to signal. So, yung mga iba-ibang modalities na yan, talagang pinag-aralan niya ng DepEd na to ensure na wala talagang bata na maiiwan. Lahat ay Okay. makakapag-aral for this school year. So ito, meron dito, distance learning sa baba, no? Yung naka-purple, tama. Tapos, Yes. naka-blue yung home-based distance learning. Distance learning pa rin Yes. pala ang tawag, kahit Yes. naka-TV Ang tawag ka, kasi is distance, yeah. radio, or print. Ganon. Pag Yes. print, ibig sabihin, piniprint out yung mga lesson. Tama ba? Yes, printed yan. Mga workbooks, supplemental material, self-learning modules, na ibibigay yan ng libre sa mga bata. Okay. So, distance Oo. learning din ang tawag pag home-based, pero print modular lang. As in, puro Yes. print. Distance learning pa rin Yan siya. yung mga Okay. lugar na hard to reach. Yung mga nasa bundok, yung mga nasa mga isla. Yun. Kasi, minsan kasi ang ano natin, pagka kunyari, ang isip lang ng tao is yung yung nakikita natin sa media, which is sa city. Sa city lang yun. Pero hindi minsan nalilimutan natin na maraming eskwelahan talaga na nasa mga malalayong lugar. So, lahat yan talagang i-address. So, pag wala talagang print, walang TV, walang radio, walang cellphone, walang internet, so homeschooling. Ganun ba yun? Not necessarily. Homeschooling? Kasi ang homeschooling kasi will be the decision of the parent. Kaya nga ang sinasabi din, in-emphasize din ni Secretary Briones, na after everything that we have prepared, after all these modalities that we are offering, at the end of the day, it will boil down to the decision of the parent. Kung anong gusto niyang modality na i-employ para sa anak niya. Kasi hindi lang naman, marami kasing bagay din na kailangan i-consider, like kailangan may support system ang bata pagdating sa school, pagdating sa bahay, sino ang magtuturo, yung mga, kasi ang pagka yung homeschooling kasi talaga definitely parent ang hahawak sa kanila. Ayun. Pero Which pagka brings yung me mga to- yung mga online learning, it will be teacher based. Yung teacher at ang estudyante ang mag-uusap. Teacher-driven. Teacher driven. Okay. So, which brings me to Miss Weng. Miss Weng, Yes. kembot mo yan? Kembot mo yung distance learning. Diba? Baka gusto Parang- kami tulungan ni Miss Weng. Oo. Wala akong Kailan na? problema. Mamaya pwede tayong mag-usap. Oo, usap tayo, ma'am. Yes. Ayan. So, Miss Weng. Miss Weng kasi, hindi pa naiisip ng DepEd. Charot. Ginawa na niya. Pero hindi sabi ko sa'yo. Hindi. Tell us, how many years back pa yung, distance learning, vision mo ng distance learning na yan, Miss Weng? No, actually, to be frank, we started in e-learning back in year 2000 pa. So, 20 taon na. Pero, bago pa yung e-learning na yan, you will be surprised. Malou, kilala mo naman ang aking husband. Yeah. Thesis niya yan, 1993. So, pwede kang pumunta sa Lasal, hanapin mo yung thesis niya ng 1993. Distance learning. Thesis niya. Sinabi mo yun, 27 years na sa amin yung konsepto ng distance learning. So, karamihan ng maging projects ko sa e-learning from year 2000, obviously it started in the United States, in other more developed countries, kasi nga meron silang ability to have devices and connectivity. I also did e-learning in the Philippines around 2005. Most of the clients that we have are corporations na nagbibigay ng training para sa mga empleyado nila. But there was a time in 2004, Michelle, na kinausap namin ang Philippine Science High School. So, meron kaming ginagawa nung time na yon na mga modules, we call them learning objects, sa science na mag-o-augment sana sa pag-aaral ng mga estudyante ng Pisay. Hindi siya natuloy kasi biglang pumutok yung, pwede ko bang sabihin yan? Pumutok yung isang scan
Sabihin ko, scandal ang napakalaki sa IT industry noon. May mga whistleblowers na tinatawag. So, hindi siya natuloy yung Let's project. just call it spade a spade. It's a ZTE NBN, right? Yes, that one. Yeah. That one. So, malaki ang impact kasi noon sa e-learning because, of course, as I told you, when you talk about online learning, kailangan mo ang connectivity. When you talk about digital, yung e-learning kasi doon, usually, pwede yon kagaya ng sinabi ni Michelle. Pwedeng dalawang mode yon. Pag sinabi mong online, kailangan mong internet. Pag sinabi mong digital, pwedeng walang internet pero kailangan mo ng computer or kailangan mo ng tablets. Kaya hindi natuloy yung project na yon. Pero meron din kami mga project with publishing houses na yung kanilang textbooks ay kino-convert into digital versions. Yan yung basic background namin. So ngayon... So what did you learn out of those years, Miss Weng, dun sa Philippine setting natin? Okay, so ibaba natin sa Philippine setting, sa reality ng Pilipinas. I do not have the exact numbers, pero pwede kong bigyan ng estimate. Sabihin na natin sa isang 100%. So 100% ng lahat ng bata mula grade 1, kasi si Michelle is Deped. By the way, I was with Deped for about a year during the time of Dr. Isagani Cruz. So, ang Deped is our K-12. Sasama mo pa dyan yung CHED kasi may university. So, para sa akin, when you talk about Philippine education, talking about the whole scope of education up to the college. Right. Pag nilagay natin yan sa ganong konsepto, I'm estimating about 20% only of our entire population can go online. Forget about the concept of taga-bundok and whatnot. Hindi lang naman sa bundok walang internet, kahit sa city, kung minsan nga nangyayari din sa atin sa gitna ng Correct. na walang connection. Sa office namin na mahina Tatlong kailangan mo pag online. Kailangan mo ng content, kailangan mo ng device, o telepono man yan, tablet man yan, o computer, at kailangan mo ng internet. Ngayon, another 20% possible ang digital. So, meron kang content at meron kang device. Kahit wala kang internet, pwede kang mag-aral. Paano ngayon kung wala kang device? Content lang ang meron ka. Dito pumapasok yung sinasabi ni Michelle na modular or printed materials. Sa totoo lang, kung meron tayo talagang textbook sa mga estudyante na isa kada estudyante. Michelle, hindi ko na alam ngayon ng ratio, pero nung time na nasa DepEd ako, 1:7. Ang ibig sabihin, ang isang libro pinaghahatian ng 7 bata. Hindi ko ngayon alam ang ratio pero hindi ko din alam ang reality. Sa pagkakaalam ko nung time na yon, may mga lugar na tama yung ratio ng 1:7, pero may mga lugar na minsan 1:40. Isang libro lang sa isang buong classroom. So, napakahirap kasi napakagastos. Hindi lang yung number ng puno na puputulin mo ang i-consider mo sa dami ng ipiprint. But at the end of the day, I'm saying, about 60% of our population, wala talagang choice kung hindi modular. Kailangan talaga yon. Pero, yung tatlo na yon, Malou, ang overarching question dyan is yung tinatawag nating content right now. Yung may-ari ng content. Like what you hear so far? Make sure you never miss a show by clicking the subscribe button now. Babalik tayo sa fundamental. Forget about the concept of pandemic. Ang fundamental natin ngayon na issue is sino ang magigiya sa mga bata habang wala sila sa loob ng classroom. Okay. So, pumapasok ngayon yung guardianship. As I said, pandemic or not, it is a fundamental question. Paano mo gigiyahan ang mga bata? Now, I am not only talking about parents, I'm also talking about teachers. Alam mo, pagka sa classroom, pag teacher ka, kung na-experience yung magturo, meron kang preparation prior to going to the classroom. Pero, pagharap mong ganon, sige, tatayo si teacher, magsusulat sa blackboard or magpapakita sa projector.
Ganon ang behavior ng isang teacher. The behavior of anyone teaching online is very different. At ang Okay. behavior din ng estudyante na wala sa loob ng classroom ay so different. Let me just give you one instance. 40 minutes ang usual na classroom time. 40 minutes. Di ba po, Ma'am She? 40 minutes ang kada isang subject. Napakahirap po na iupo ang bata sa harapan ng computer not even bata, kahit ang Kahit adult. matanda. Oo, Kahit masakit sa matanda. mata. Kung hindi ka rin lang talagang interesado, para kang nanonood ng TV, makakatulog ka eh. ang span of attention sa online or digital learning, Miche, is 7 minutes. Within 7 minutes, dapat putulin mo. So, yung iniisip nila dati na, o sige, si teacher, magtuturo siya online. Haharap lang siya, kagaya nito, harap lang ako sa camera, at parang i-imagine ko lang na nasa harapan ko yung aking mga estudyante. That's a very wrong way of executing e-learning because that is not the effective way. So mahirap ba ang Zoom? Mahirap ba ang Zoom? Sa ngayon kasi, solution yan eh. Yan ang fastest way for teaching. Haharap ka sa camera, tas magsasalita ka. Pero, hindi mo naman nakikita lahat ng estudyante anong ginagawa nila. At sabi nga, pwede namang nakaharap ako sa iyo, hindi kita iniintindi. There are a lot of studies that are showing na kapag nagbasa ka ng libro, if you read one book, after 6 months, you retain 60%, about 60% of what you have read. Pero pagka nanood ka, kasi visual siya, di ba? Mas tumataas. Let me retract that. 60% you already lost. Nakalimutan mo na dun sa binasa mo. Pagka based on reading. Just reading siya. Pagka visual ngayon, nanonood ka ng TV, tumataas yung retention mo, ang natutunan mo. Pero, ang pinakamalaking retention ay engagement. Yung ikaw mismo ang gumagawa. Na-experiensya mo kasi siya. That's why we say e-learning has to be experiential. So, pag nagtuturo si teacher ngayon, hindi sufficiente yon na nakaharap lang siya sa camera. Kailangan maisip niya, paano magiging mas engage ang estudyante ko. Sabi ko nga sa inyo, pag magtuturo at sasabihin sa akin, wala, it's just the same. Papasok ako para pumasok, 40 minutes sa harap ako. You will have a very big problem with retention, worse than in the classrooms. So, the teachers have to learn how. Hindi lang si mga nanay at tatay, pati si teacher, kailangan niyang matutunan. Pwede ko bang banggitin yung advocacy project ko dito, Malou? Sige. So, meron kaming advocacy project kasi ang number one kong principle in all the 20 years of e-learning namin, ang prioridad namin ay mga guro, mga teachers, because of the multiplier effect. Pag tinuruan mo ang isang teacher, thousands of students will benefit. So, may ginagawa kaming channel ngayon sa company namin na gagawa kami ng mga videos para maturuan ang mga teachers kung papaano sila mag-develop ng content online, mag-handle ng online classes or digital classes. So, capacity building to, and it is free. Libre po yan. Yan ang aming advocacy ngayon. Ma'am She, kung may mga teachers po kayo na gusto matuto, kasi ang kailangan natin ay nakikinig sa atin, Miss Weng. Ha? Libre naman to, no? Libre. Libre siya. Wala siyang bayad. Join kami dyan, Miss Weng. Wala siyang bayad, Miss She. Although, of course, sabi ko nga, ang pwede lang natin magawa ngayon ay nasa YouTube, pero recorded naman yung mga session. So, kung kailan sila merong opportunity to either watch it or download it, pwede nilang gawin. Ang sa amin kasi dyan, sabi ko nga, band-aid solution ang hinahanap natin. Kasi nagmamadali tayo, wala namang kasing nag-anticipate nito, diba? So, right now, we are trying to do that, pero we also need to do that in the long run. Sabi nga namin, yung kaninang binabanggit mo,
Kung ginawa sana namin yon noong 2004, sabi ko nga sa mga kaibigan ko, di siguro 16 years later, mahilab-hilab na ang konsepto ng e-learning. Okay, that's water under the bridge. So now that we are faced with this problem, I hope that the DepEd will consider at the very least is to build a capacity among our teachers and curriculum developers para gawin ang ating mga materyales o ang sistema ng edukasyon na po pwedeng magkaroon ng iba-ibang modality. Hindi lang kasi yan problema ng pandemic. It is a problem that is there with or without the pandemic. Different students have different capacities. So, papaano ngayon gagawin ng educational system na standard ang natututunan ng mga bata kahit na magaling yung isang teacher hindi masyadong magaling, parehas yung matututunan nila. And I have never, just to be very clear and to be on record, never in the entire history ng 20 years namin na nagsabi kaming online or digital is 100% effective. That is not. Hindi po siya effective na 100%. It has to be really blended. Even yung homeschooling, nag-homeschool ang anak ko ng 1 taon, pero I will tell you, ang problema sa homeschooling ay social skills. I-define muna natin, Miss Weng, yung homeschooling kasi medyo nagte-trending yan sa mga mommies ngayon. Ano yung homeschooling? Difference niya sa distance learning? Okay, yung totoong homeschooling, kasi ang sa amin nung kami doon sa daughter ko, in-enroll namin siya sa isang school sa Amerika. So, once you enroll in that school, they will give you materials, whether or not they're printed or online. Bibigyan ka ng materials. Ang materials na ibibigay sa iyo ay hindi lang para sa estudyante, kundi para dun sa magtuturo. Whether magulang yan, kapatid yan, yaya yan, tutor yan, meron siya. Ma'am She, di ba po pag may textbook tayo, may textbook for student, tapos meron para sa teacher. Yes. So, kung para sa homeschooling, bibigyan sila ng 2 set. Doon sa para sa nagtuturo, sinasabi sa iyo, papaano mo ituturo itong subject na to dito sa bata. So, assuming na kailangan may disiplina para din silang pumapasok sa school. Hindi po pwede yung, sige, bahala ka kung kailan mo gusto mag-aral. Hindi, may disiplina. Gigising ka sa umaga, tututbrush ka, maghihilamos ka. Kung gusto mo, magbihis ka pa rin, bibihis ka. Tapos magsisimula kang mag-aral. And then, kung okay yung structure na yon, yung bata kumukuha ng assessment from the school. Sige, si teacher, si parent, or whoever it is, pwede kitang bigyan ng quizzes, pero at the end of the day, meron siyang assessment. So, medyo Gen X yung susunod kong sasabihin, panahon namin ni Maluto. Meron kami nung time na yon na nervyos ka kasi hindi ka makakapag-college pag hindi ka pumasa. So, merong parang ganyan na ibibigay sa iyo na assessment at sasabihin sa iyo na, okay, all the competencies and the knowledge that you're supposed to have right now as grade 7 or grade 8, meron ka na. Pwede ka nang pumunta ngayon dun sa pangalawa, sa susunod na level. Kaya, hindi kami nahirapan sa anak ko dahil nung nag-homeschool siya, 1 taon lang siya nag-homeschool dahil kaya siya nag-homeschool dahil kumakandidato yung asawa ko. Hindi namin maasikaso pumapasok araw-araw. Nung bumalik siya sa eskwelahan, one is of course the certification from that school that the curriculum is consistent. And then, nakiusap kami sa Colegio San Agustino, nabigyan siya ng exam. At diba na actually mangyayari, no? Pagkatapos ng homeschooling. Catch up na siya. So, ganun yung general structure ng homeschooling.
Malaki, Michelle, yung, malaki. can I just stop you there, Miss Weng? Michelle, Yes. okay ba yung homeschooling? May accredited ba talaga ng homeschooling providers? Actually, marami akong mga kilala na mga nag-homeschool ng mga anak nila, mga kamag-anak. I have a tita na hino-homeschool din yung kanyang son, no? Ang mga homeschooling programs kasi yung ngayon sa Philippines, under pa rin siya sa roof ng isang mother school. Kasi hindi sila, I understand na hindi sila pwedeng mag-operate kasi kailangan accredited pa rin yung mother school nila ng DepEd. Oo. Yes. So, ganun sila. So, Paano yung mga assessment, independent providers? yung mga assessment programs nila will fall under the mother school pa din. So, parang kailangan meron talaga silang parang merong nag-guide pa din sa kanila. Pero, homeschooling program sila. So, sa ngayon kasi, dahil nga, because of the pandemic, we have to be very creative na ngayon. So, medyo, lumabas na lahat ng mga, sabi nga ni Miss Weng, kung natuloy yung kanyang, nung 2004, na ilang taon pa lang ako noon, bata pa ako. Oh my God! 2004. Nakover ko na yun. Di sana hindi na siya masyadong bagong concept sa mga iba. Pero actually, matagal na din talagang online, di ba? Matagal na rin talagang distance learning, even years back pa meron na siya. So, going back to homeschooling, I believe that they are they are designing a policy para sa accreditation ng mga homeschooling programs na lalabas ngayon. Kasi marami ng mga established, like yung homeschooling global ba yan? Marami na kasing established. Kaya lang, baka kasi may mga lumabas na mga, alam mo na mga homeschooling programs pretending to offer homeschooling. Marami tayong ganyan ngayong panahon na ito. So, kailangan din syempre ng guidance and approval accreditation ng department. Kasi ang homeschooling naman talaga is part of the learning continuity plan of DepEd. Yes. So, ang nga namin, nung pumutok lahat ito, marami na kaming na-receive na mga queries. Paano kung gusto kong i-homeschool yung anak ko? Even parang napaisip din ako dahil... Oo, ilang taon ba yung anak mo, She? Kasi age lang 6 years old. No? Parang ako din, personally, parang napaisip din ako. I-homeschool ko kaya yung anak namin kasi ayoko siyang palabasin. Pero nung lumabas na nga yung na meron palang options, so sige, okay na ako sa distance learning. Kasi ayoko din naman na walang gawin yung anak ko for the whole year. If I may just interject, doon kasi sa mga nag-iisip ng homeschooling, i-share ko lang din yung experience namin. Kagaya nga sabi ni Miss She, kailangan may mother ka pa rin na I am talking about private I am not saying anything about DepEd. I meant yung experience namin. Kung akala nyo po dun sa mga nanonood na pag mag-homeschooling kayo, kaya nyong turuan, hindi na kayo gagastos. Hindi po yun totoo. Actually, mas malaki mas magastos. Mas malaki ang tuition na binayaran namin. Kasi magbabayad ka pa rin po ng tuition sa eskwelahan kung saan kayo i-enroll pa rin dapat ang bata. Hindi ibig sabihin na, kukuha lang ako, mamimili ako sa kung saang bookstore ng kung ano-anong libro dyan. Hindi po yon kasi bibigyan kayo ng set of materials noon. Hindi lang bayad dun sa materials ang binabayaran mo. Magugulat ka nga actually nung nakita namin siya, sabi namin, di naman kami gumagamit ng table, ng bathroom sa eskwelahan, wala na ngang teacher, wala na ngang ganito, tapos mas malaki pa yung tuition. Kasi kailangan na consistent sa curriculum. Ang key po kasi sa homeschooling ay recognition ng matatapos ng anak nyo. Kahit pa po siya, kasing genius ni Einstein, kung hindi tama yung competencies na naka-align sa tinatawag nating curriculum ng Pilipinas, hindi natin po pwedeng masabi na gumraduate ang anak ko ng high school. Kahit pa tinutukan nyo siya ng todo-todo. The key is assessment and recognition. So, alam ko man ikaw ang host, pero ako magtatanong kay Ma'am She,
Ma'am She, paano ang recognition nun? May assessment yung Yun homeschooling? nga, oo, paano? Yes. Oo. Actually po, nagtanong-tanong din ako about sa homeschooling. So yun nga, under siya ng mother school. At yung mother school, yun ang nare-recognize ng DepEd, and they have to go through all the paperwork, the process, and everything, all the requirements. They have to submit it to DepEd for recognition. So ngayon na maraming, kasi nga noon, kakaunti lang naman na nag-o-offer ng mga homeschooling programs under yun nga, mother school. So ngayon, ina-expect siguro na baka maraming mag-o-offer. Kaya parang winawiden ngayon yung policy kung paano i-accredit yung yung mga homeschooling programs. Kasi tama yung sinasabi ni Ms. Weng, it has to be anchored to the K-12 curriculum pa rin. Ma'am She, clarify ko lang yung question ko. Ako po ay isang proud po ako na graduate ako ng public school system nung elementary ako. Ang pangalan po ng eskwelahan namin, gagamitin ko sa example. So halimbawa ako ay grade 5. May anak ako na grade 5 po ngayong pasukan na nag-aaral sa Acacia Elementary School. Wala naman po akong pambayad sa mga pribadong eskwelahan na nag-o-offer ng homeschooling program. Paano po yon? Sa Acacia Elementary School ba yon ang mother school kung tinatawag? At yon ang magbibigay ng assessment and recognition for my credits in homeschooling? Pagka public school po kasi, I don't know kung may public school na nag-o-offer ng homeschooling program. Ano po? Kasi as of my knowledge, puro private school siya under yung mga homeschooling programs. Pero kasi po, ngayon that we are, free education po tayo so hindi natin kailangan gumastos. So kung grade 5 ka po sa Acacia Elementary School, and then mag-enroll ka lang po for grade 6. Dire-diretso lang po yun. And then, kung ano po yung modality na bagay dun sa'yo or sa anak mo, yun po ang i-employ ng school para sa anak mo. Okay. Kasi yun po ang para sa akin lang, doon nga sa advocacy namin na tinatawag, ang number 1 po kasi talaga na mahihirapan, and I'm sure you will agree with me, those of us that have the least means. Yon ang pinakakawawa. Kasi yung mga may kaya, pwedeng sabihin na private, o sige, private, pwedeng kunan ng tutor. Ang talagang napakalaki po na concern ay paano kung may elementarya ka, with all due respect po with all due respect, meron kang elementarya na mga 3 anak, ikaw mismo, high school graduate ka lang, kaya ka nga nagpapaaral para mag-improve ang buhay nila. Papaano kung ikaw mismo na nanay, hindi mo kayang ituro sa anak mo yung dapat matuto. Kaya doon po ako medyo how do you say this? Doon ang pinakamalaking pag-aalala. Dahil sila. I understand, ma'am. Actually yun ang concern ngayon about ako. I talk a lot with my co-parents sa Montessori. Private school kami. So, ang pinag-iisipan ng parents din is, okay, magbabayad kami ng X amount of tuition, but at the same time, kami rin naman pala magtuturo. Diba? So, parang, bakit kami magbabayad na ang naging attractive ang private school kasi yung ratio ng teacher at saka ng estudyante mas maliit, di ba? Pero ngayon, with the pandemic, wala nang ganong advantage. Wala nang ganong advantage ng private school. Yes. Ang public school, magagaling din ang mga teachers, galing din ng private school. So, it's either you go public. Kaya siguro if nakita nyo kanina yung statistics ko, mas marami na ngayong nag-enroll sa public, right? It's not just because walang just kasi 'di ba parang ano nang difference? Kami rin naman magtuturo, 'di ba? Or talagang walang trabaho yung mga magulang ngayon. Totoo yung sinasabi mo po, Miss Malou. Actually, mas marami ngayon yung mga numbers na nakukuha namin ngayon, medyo mababa talaga ang enrollment na nakukuha sa private school. One factor is dahil hindi na siya pupunta sa eskwelahan. Yes. So, yung mga usual na takot kasi ng mga magulang noon,
Pagka public school ay congested, kumbaga punong-puno ang classroom, kulang ang classroom, yung mga gano'n. So ngayon, na walang face-to-face interaction, mas naging confident ngayon yung mga magulang to enroll their children sa public. Because yun nga, sinasabi ni Miss Malou, it will be a similar setup na both public and private. Ngayon, ang sinasabi naman yung may gagawin ba yung magulang? Anong gagawin ng teacher? Sa ngayon po, kasi lahat ng mga schools, public or private, ay required na to come up with a learning continuity plan. So, lahat po ng eskwelahan, merong ganyan. Kung i-enroll niyo po yung anak niyo sa private, you ask for the learning continuity plan of the private meron school. dun sa Yes, LTC because na you yan? have to understand what the school will do for the entire year. Kahit po ako, I'm still thinking kung paano i-enroll ko yung anak. Although nakaset na yung mind ko on a school, but I have to understand kung anong gagawin nila. How will education move forward using those modalities na i-employ nila. Ganon din po sa public. So sa ngayon, all our teachers are undergoing yun nga, trainings, marami silang webinars, mga gano'n. Kasi, yun nga, medyo bago yung mangyayari ngayon. Bago talaga. It's not a new concept. Pero yun nga, medyo bago The execution will be bago. The execution will be nagagawin entirely natin new. ngayon. So the teachers have to be trained. Kaya nga sabi ko kay Ma'am Weng, if she will be offering free training. Oo, malaking we will grab bagay it. ang teacher. We will grab it, Miss Weng. Yes. Kasi kailangan talaga yan ng mga magulang, ng mga teachers. Ngayon, ang tanong naman, para sa mga magulang na walang kakayahan, kasi we are also getting those questions, those issues. Paano yung mga magulang na grade 1 lang ang natapos? Paano Exactly. yung Paano mga mga bata? OFWs na nasa abroad? Exactly. Oh. Paano yung mga bata na walang magulang na magtuturo? Yun. Lahat po yan is pinoprofile. Lahat ng bata is pinoprofile. So, ongoing ngayon ng enrollment. Meron po tayong learner LESF, Learner Evaluation and Survey Form. Learners Enrollment and Survey Form, LESF. Na doon sinasagutan po lahat ng Parang ano ba yan? magulang. Survey ng ayuda ba yan? Survey. No? Sana nga. Survey po siya from the time na anong equipment, anong sitwasyon ng bata, anong sitwasyon, anong lokasyon, ano ang context, and even yung background ng mga kasama sa bahay. Yes. Yun, pinoprofile po talaga. Because we have to know kung sino pong bata ang mahihirapan. Sino pong bata ang wala talagang possibility na may magtuturo. Kaya kasi po ngayon sa DepEd, we are trying to engage the parents, we are trying to get para-teachers. Kumbaga lahat ng pamamaraan na pwedeng i-explore. Ine-explore talaga to address all these things. Kasi sabi nga, there's no perfect plan naman eh. Nagsisimula tayo sa ganito and we are under a crisis. Yeah. So talagang medyo mahihirapan tayo, medyo hindi masyado magiging perfect ang implementation, but at the same time, iniisip natin that education must continue. Lagi niyo sinasabi ni Secretary Briones, education must continue. Oo. So, doon regardless kung anong modalities. Yes, doon sa key message na yon, education must continue, learning must continue. So everything will boil down doon sa lahat ng ginagawa namin. We are talking with networks, we are talking with radio, with TV, exploring kung paano na magagawa ng mga education TV materials, radio-based mga transistor radios, talking kaya with ba, LGUs. August 24, kaya ba? Yes. We are keeping our fingers crossed na kaya. At this time po, kakayanin na lang, no? Kakayanin. So, ngayon po, ongoing na, parang tapos na po yung pag-prepare ng mga materials, all levels, all learning areas, and then all grade levels. So, ang titingnan na lang natin will be printing. So, yun na. So, ang medyo pa dyan, syempre, we are trying to engage with all partners because we don't have budget. Yun, ang pera ay napunta sa COVID.
May budget alam, na alam kayo. mo yung alam mo, Ganda-ganda ng si plano nyo, wala Secretary kayong Briones, budget. parang gusto nang pumutok ng utak ko sa dami ng iniisip ko. But at the same time, yung wisdom din ni Secretary is very, parang hindi siya matanda. Very strong ang kanyang, kanyang disposition, ang kanyang, paniniwala talaga that Deped can do it. If you allow me, Michelle, basahin ko lang yung comment ni Karen Gatula. Okay. Hi, sige. Malou. Karen Gatula question. Who will deliver the self-learning modules to students? Ito yung To printed, students. no? Oo. Sino daw ang Yes. magde-deliver? Actually, alam nyo, pagka pumunta kayo sa mga probinsya, napaka tindi ng anong tawag dito, support ng mga barangay, mga kabataan, okay. mga Alam mo, at the end of kabataan. this pandemic, ang mga barangay captain, bibigay talaga natin ng award yan. Yes. Lahat sila na. Oo, Sila sila na talaga taga-swab. Sila na yung Kaya kasi taga-bigay ng nag-implement- ayuda. Because we have remote enrollment. Oh, see, remote So, yung enrollment mga is also barangay, through barangay. So, yung mga barangay ang tumutulong sa amin. May mga Dropbox. Ang tatawag namin ngayon is Dropbox enrollment. Naglalagay kami ng mga Dropbox sa mga conspicuous places, especially sa barangays, health centers, kahit sa mga sari-sari stores. Nag-iiwan kami ng mga survey forms doon for the parents to get and then to fill out para malaman din kasi nga para ma-profile lahat ng mga estudyante. So, yung mga self-learning modules na yan, ibababa yan sa mga division offices. And then, i-deliver yan bawat baryo, bawat barangay, bawat sitio. So, yung mga teachers po, katulong ang barangay captain, tanod, kagawad, yan po ang tutulong lahat para ma-deliver lahat yan sa mga bahay ng mga bata. i-deliver yun weekly or quarterly? I think that's weekly. Weekly. At may chismis ang Tapos, mga public ibabalik school. yan. Sila daw magsisiro. Totoo ba yun? No. Ay, hindi. Hopefully. Baka sila ba magsiro? Hopefully, ang plano po talaga is to provide everything to the teachers and to the children. Hopefully, we're keeping our fingers crossed na nothing will be hindi tayo magkakaroon ng problema diyan. Okay, ito Leo from Leo Udtohan from Bohol. Siguro sagutin to ni Miss Weng. Homeschooling is more flexible than distance learning, di ba? The school decides the content to teach, but the responsibility for this falls upon the parents to prepare lessons that satisfy the curriculum requirements. I think that's the beauty of homeschooling then, in fairness. Yes, that's correct. Kasi meron kasing minimum competencies na tinatawag sa bawat isang level, no? But para dun sa mga medyo I will try not to be as technical as I can. Hindi lang po kasi yan imbento ng Pilipinas na gobyerno. So, meron siyang connection sa ibang bansa, lalo't napakaraming mga OFW or mga tao, mga Pilipino na nagmamigrate. Meron siyang alignment sa ibang requirements din ng ibang bansa. For example, a long time ago, maraming nurses ang hindi makapunta ng Canada or makapagtrabaho sa Canada kasi kulang sila ng 2 taon. Ergo, nagkaroon ng isa sa mga benefits ng K-12 is because of that. Those Filipinos that are going to Canada, hindi swak yung dami ng kanilang napag-aralan. So, pag halimbawa din, nag-aral ka sa Pilipinas, tapos gusto mong lumipat ng eskwelahan sa Amerika or kung saan man yun, titingnan din anong nakuha mong subjects kung naka-align siya doon. Pag may mga kulang-kulang ka, kukunin mo yon. So, going back doon sa concept, yung minimum na yon nasa yung magulang as homeschooling. Yun ang kaya nga tinawag siyang minimum. Yun yung pinaka-konti na pwede mong ituro at kailangan mong ituro. Now, depende sa bata kasi may bata na magaling sa mathematics, may bata na magaling sa history. So, kung yung anak mo ay magaling sa math, pwede mong kontian ng oras na nandun sa math at damihan mo doon sa kung saan siya mahina. O pwede ka rin magdagdag ng mga iba pang, halimbawa, sabihin na lang natin,
our background as Filipinos, we're not very good in European history, ha? Ang history natin ay too American. We're very American. Yes, talaga. Totoo Oo. yan. So, ako, So nung nagsimula na ako when I started being global, napapakamot ako kasi parang hindi ko yata natutunan yan. Nakaabot pa ako ng masteral degree, hindi ko natutunan yan. No, it's not a criticism of the curriculum. I am just saying na may mga bagay na hindi mo talaga, dahil hindi siya bahagi ng minimum. So kung gusto mo yung anak mo ngayon na matuto ng European history, walang pumipigil sa'yo para idagdag yon. Pwede din na dagdagan mo yung halimbawa sa music o sa PE or sa whatever, as long as sa homeschooling, yung minimum requirement maibibigay mo sa anak mo. In a way, very similar sa Montessori, with Montessori being like a structure. Kasi ang Montessori, mag-a-adjust ka kung gaano kabilis at kung gaano kabagal. So, wala siyang actual na kalendaryo. So, kung halimbawa, gusto mo na kaya ng anak mo, full-time, hindi rin siya kailangang sumunod dun sa 10 buwan na nag-aaral yung bata. That's why I'm saying to you, that is the flexibility of homeschooling. Ngayong buwan na to, nakaya niya na yung para sa 3 buwan. Nasa sayo yon. Gusto mo ba siyang i-adjust na sa grade 7? Ang gagawin mo lang, pupunta ka lang dun sa school, sabihin mo, natapos ko na po yung minimum ng anak ko. So, that's how flexible it is. Not only in terms of what you're teaching, but also in terms of time, as long as you meet the minimum requirements for recognition. Pero it's better said than done. Kailangan talaga matyaga ang parent, di ba? Or who's doing meron akong dyan, yung prinsipyo ko dyan is, education is a responsibility of everyone. Ang gusto kong I guess the word is panawagan. Ang gusto kong ipanawagan sa lahat ng nanonood ngayon sa'yo or makakakita nito, ang gobyerno po ay nagbibigay ng libreng edukasyon as part of our constitutional rights. Sinasabi na obligasyon ng Estado na magbigay ng edukasyon. Yes, legally speaking. But the real essence of education is it's a responsibility of everyone to everybody. So, when I was doing that advocacy, I am saying, hindi lang naman po ako ngayon nag-a-advokasya, Ma'am She. Kahit dati pa po, natuturo kami sa mga public school ng libre, mga public school teachers, ng English or kung ano man yung meron kami po pwedeng maituro. Kasi ang sinasabi namin is, meron ka, kahit sino ka, meron kang pwedeng ibahagi sa ibang tao, and that is education. So ngayon, yung pressure po, napakabigat ng pressure sa DepEd. Napakabigat. I can imagine the pressure that you're feeling. Para ma-relieve po ng konti yung pressure na yan, doon po sa may kakayanan. May kaunting oras, may kaunting skills, share it. Not just yung hindi lang yung akuin mo yung anak mo. Yung, kumbaga parang halimbawa na lang po, ang problema ng DepEd ay 30 million students, di ba? Kung lahat ng 30 million na yan, sasabihin na, bakit ba ako, di ba, obligasyon ng gobyerno magbigay ng edukasyon? Bakit ako magtuturo? That is a 30 million pressure. Pero kung may 5 million po dyan na aako at sasabihin, this is an unusual situation. For now, together. Here, ako muna. Kapag may 5 million po, gagaang ng konti po yon, yung pressure sa DepEd. I'm saying, I am also one of those people that believe in the government, but I understand that kind of pressure is too much. Tulungan po natin yung bayanihan natin ay i-extend natin. That bayanihan means, sikasuhin mo lang yung sarili mo, malaking tulong na. Yes, thank you, Ms. Mary. Kesa dun sa magko-curse ka, kasi marami po dyan sabihin, blip, blip, ano bang klaseng gobyerno to? Wala, sabi dito, magdadala sa mga barangay, ng ganito, ng ganyan. Bakit dati may ganyan? Okay, it doesn't help po. It doesn't help. So yung kaya, para yung mga talagang nangangailangan po, ay maasikaso.
Kasi kung kagaya namin ni Malou, nakapag-aral naman, at kaya namang ituruan ng mga anak namin, si Ma'am She din, ganon, kaya naman natin, para yung space, yung slot para sa tatlo, maibigay dun sa talagang grade 1 lang natapos ng nanay niya, hindi kaya. Para matutukan yung mga talagang may kailangan. That in essence is bayanihan, even if you are not giving money. True. Thank you, Opo. Miss Weng. Actually, tama yung sinasabi ni Miss Weng kasi nga, what we plan is also to train volunteer parents na kung sinong gustong tumulong na magturo, mag-tutor sa mga bata. Minsan kasi nagtataka din kami. Nagtataka din kasi kami. 'Di ba? Parang hindi naman bagong concept ito eh. Even before, years before, we teach our children. Yes. Diba? Tinuturuan natin sila sa assignment, sa project. This is not a new concept. Kaya lang, naging pronounced lang ngayon because, yun nga, dahil nasa bahay ang mga bata at hindi papasok sa eskwelahan. Pero it's basically the same thing. How we monitor, how we supervise our children, hindi naman natin yan inaasa lang talaga sa teacher. Diba? Exactly. So tayo din at our end, tinutulungan din natin yung mga anak natin. Medyo naging na-emphasize lang ngayon because ang mga bata will stay at home. Pero yung sinasabi nga ni Miss Weng din about the curriculum, Deped came up with the MELCs, the most essential learning curriculum. Doon binase yung mga learning, self-learning modules because we understand the fact that we cannot actually deliver the entire curriculum kasi that would require how many days? As it is, late na nga tayo nagsisimula. Hindi days yan, ma'am. Oo. I developed we used to start first day of June. And this year, we'll be starting by August 24. So, kulang talaga na yung panahon. So, Deped came up with the MELCs, the most essential learning competencies, learning competencies that will be delivered in the homes. Yung mga competencies na ano ba yan? Are we expecting mas konti yung compared to previous years na mga curriculum? Ang ina-emphasize lang sa MELCs is yung mga skills na kailangan ng mga bata sa ngayong panahon na ito at mga skills na pwedeng at kaya na maituro din sa tulong ng mga magulang. So, okay. Yung responsibility ang keme-keme natin. Yes. Kasi it's a shared responsibility. Education is a shared responsibility. It's not just Deped. Yun kasi ang misconception. Can I interject then, Miss She? Kasi, sorry, paubos na din oras natin at alam kong matutulog na yung anak mo. Pandemic to, di ba? Let's face it. The umbrella is pandemic. So, maraming mga parents, walang trabaho, o kaya nabawasan ng sweldo, biglang naging 1/3 na lang ang sweldo nila, o yung mga swerte, di ba? May bibigyan mo sila ng another responsibility, di ba? Na magtuturo, whether homeschooling ba siya, distance learning, or modular, whatever. So, anong i-expect nating kind of education na pwede nilang ibigay or serbisyo? Pwede bang babawasan natin na expectation sa mga kailangan matutunan ng bata? Ganun ba yun? Yun nga. Kaya nga ang ginawa ng Deped is to come up with the most essential learning competencies. Kumbaga, hindi talaga siya sobrang, alam mo yun, na-decongest siya in a way. So babawasan nga yung curriculum. Kaya maraming anong tawag dito, lumipat sa public. Sinasabi mo nga maraming nawalan ng trabaho, maraming nawalan ng pangkabuhayan, no? So sa public school, they are free to enroll their children and they will not spend a penny for their children. Yun lang. Ang tanging hiling lang ng Deped is for them to help supervise their children.
Okay. Pero Pwede lahat ba- naman ng materials, lahat ng everything will be provided. Alam niyo, maswerte nga yung mga city because yung mga kanya-kanyang mayor magpapabili ng mga tablet, di ba? May Ayan yung pa. sa Kaya Pasig, pala yata sa Pasig, tumaas ng diba? enrollment nung bibigay yata ng tablet. sa kanila, Maraming no? mamimigay ng mga ng mga tablet, computers and all. So sa mga LGU. So very in a way very blessed din ang DepEd because mataas ang respect ng community sa DepEd and they are supporting DepEd in its advocacies. Okay, ayan. Salamat at nag-overtime tayo. Miss Weng, last few words, if you may. Yes, I'll just go back to the one that I said earlier, yung panawagan sa mga If you kababayan. enjoyed this episode, be Yung sure to concept po ng subscribe bayanihan so you're in the notified context when a new of episode is education. posted in Kung may Apple kapasidad Podcasts, ka beyond Google your own Podcasts, children, Spotify, pwede ka pong Stitcher, or mag-adapt via ng mga bata RSS. ngayon. While you're at it, Naalalayan if mo you sila found kung hindi value kaya in this na show, magulang. rate and review this podcast And you will be and surprised. share it with your Maraming friends. If you mag-volunteer have any questions, na feel magbantay. free to Ang reach importante out po to kasi us. ay may And if you want maggigiya to sa know mga more, bata check kung out papaano sila makakakuha ng tamang edukasyon www.guerrillapodcast.com.au or kahit na hindi sila guerrillapodcast.com.ph. Okay, thank you. Thank you, Miss Weng. A Guerrilla Michelle, Podcast last Syndicate Michelle. production. Che, Thank usap you. tayo para dun sa Kukontakin training. ko si Miss Weng. Ayan, I'm so glad. To help you both. Kukontakin ko si Miss Weng. Actually, this is a very good opportunity for us to inform the public kasi ang trabaho ko is to inform din. Syempre, yun ang basic na task ko is to inform the public. So, it's a good opportunity to have this kind of conversations. Very thankful. Thank you, Ate Malou, for inviting me. Thank At you, salamat thank sa aking you. RD dahil pinayagan niya ako. Salamat Anyway, po. Hindi naman po kami yun lang nagwala. naman po. Ang key message naman po lagi kasi ng DepEd is yung sinasabi ng Secretary Briones, learning must continue. But the priority of the department is always and will always be the safety of our children. So, lahat doon nakaangkla sa safety ng ating mga bata. So, tama-tama yung sinasabi ni Miss Weng, talagang kailangan po sa panahon ngayon, magbayanihan po tayo, tulong-tulong tayo, kasi hindi po kaya ng DepEd na mag-isa. Sabi nga, it takes a village to teach a child. So, DepEd and everyone else, nako, ang laking impact niyan sa totoo. Thank you. Okay. Thank you, Miss Malou. Private and Miss Weng, kontakin kita ha. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Thank you. Thank you very much, Miss Weng. Thank you very much, Miss She. Sa mga viewers po na nanood, nag-promise po ako ng kabaon. Okay? Sa mga nanood po at manonood, you can download po a white paper. Gumawa po ako ng white paper especially for today. Yan po ay ito, ilalagay ko po sa aking screen. Dali sa comment section. Dali lang po. Oo, nag-aano na yung anak ko, Mami. Yan po, dali ito, chat nandyan. bit.ly/UsapangC. Okay? UsapangCQ. Sorry. UsapangCQ. Yan. Sa mga, bibigyan ko po kayo ng 10-page na how to handle, how to hack your COVID education po. Yan. Hiningi ko po ang imprimatur from Miss Weng, kung pwede. Yung mga ganyang Excited ako mga matuto white kay Miss paper Weng. and hacks, malaking bagay yan na tulong. Oo. Ako po, personally as a parent, excited ako sa ituturo ni Miss Weng. Oo. Okay. Alright. So next week po, Saturday, UsapangCQ, 8 p.m. ulit. Ang topic ko po ay secret. Hindi, kasi magbe-base ako dito sa ating sa ating survey. So sana sagutan niyo po ang aking survey. So until next Saturday night po, maraming salamat.
Maraming salamat Bye-bye. po. Good night po. Good night, Michelle. Good night, Miss Weng. Good Good night. night. Bye. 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 If you enjoyed this episode, be sure to subscribe so you're notified when a new episode is posted in Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Stitcher, or via RSS. While you're at it, if you found value in this show, rate and review this podcast and share it with your friends. If you have any questions, feel free to reach out to us. And if you want to know more, check out www.guerrillapodcast.com.au or guerrillapodcast.com.ph. A Guerrilla Podcast Syndicate production.